welcome back to my channel. If bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update kayo sa ating bagong video. So, start na tayo guys. So, lahat yan na item is kasali sa ating mega event savings. Okay? So, ibig sabihin guys, buy 5, save 5. Yan yung mega event sa King Soopers o Groker. Mix and match siya guys. Hindi naman kailangan na 5 yung pipilhin mo. I-mix, as long as ma-mix and match mo sa as long as maging 5 item siya guys. So yung ginawa ko, 20 items, kasali siya doon lahat. So, 20 items, nakasave ako ng $20, automatic yun guys. Okay? Kasi pag halimbawa, yung item mo is like, let's say, 3 item lang yung napili mo. Wala na, as in, 3 item lang. Hindi niya guys yun ipabawas yung $5. Okay? Yan yung parang rules nila guys. Dapat 5 item talaga para mabawas nila automatic yung $5. Kaya nga siguro mo, yung ginawa nila is mix and match. Okay? So mag-start na tayo. Una guys is sa ating cereal. Okay? So yung cereal ko is 4. And then, yung ginamitan ko siya ng coupon na $2 off. So, good for 4 na boxes. So, isa lang yung ginamit ko guys ha. Isa lang yung ginamit ko. And then, lumalabas na $1.49 kada isa. Kasi yung yung sale price niya is $2.99. But, kasama siya sa mega event cents, naging $1.99 na lang siya. So, remind ko lang sa inyo guys, pag kasama siya guys sa mega event savings, automatic siya guys na pinabawasan nila ng $1. Like for example, yung ating yung ating cereal na yung sales price niya lang is $2.99 pero kasama siya doon sa buy 5 save 5 or mega savings event. Ayan, mega event savings. So naging $1.99 na lang siya guys, $1.99. So next tayo is doon sa ating Pampers diaper. Yung diaper guys is na lang siya guys, $7.99. So, ginamitan ko siya ng $1.50 off. So, yung binayad na lang natin sa diaper is $6.49. Next is sa atin tayong wipes. Yung ating wipes is $1.19. So, ginamitan ko siya ng isang 50 cents off. So, lumalabas na yung binayad na lang natin is 69 cents. Next is sa atin tayong barbecue sauce. Yung 4 na Sweet Baby Ray's. Yung dalawa guys is nakuha ko na lang siya na free. And then yung dalawa is tag 99 cents or let's say $1 each na lang guys. Okay, so ito yung mga ginamit ko. So ito yung mga ginamit ko guys na coupon. Tigda 2 ng ganito kasi yung dalawa yung price niya? $1.99. Tapos, yung dalawa is 99 cents. So, may, tayo dito, may $1 off. So, lumalabas na, yung dalawa is, tigwa $1. Tapos, yung dalawa is free na lang. Next
is sa ano tayo guys, sa this one. Ito siya. Okay? Ginamitan ko siya guys ng coupon na buy one, get one, or BOGO. Yan yung tawag nila, BOGO. So, yung sales price niya guys is ano na lang, $1.99. So, ginamitan natin siya. So, lumalabas yung dalawang item, yung dalawa is free. And then, yung binayad lang natin is ano lang, $2. So, yan. Dalawa yung ginamit ko guys. $2 sa isa. So, lumalabas na parang tig $1 na lang siya guys. Okay? Kasi dalawa yung binili natin. Then, yung price niya is $1.99. So, let's say $2, $4. So, parang tig $1 na lang siya. So, ito yung ginamit ko guys. Okay? Next is sa atin tayong mouthwash. Yung mouthwash natin guys is $1.99 again. And then, ginamitan natin siya ng ganito, dalawang coupon. So, lumalabas na tig 99 cents na lang yung dalawa, tig 99 cents. Next is sa atin tayong SS. Oh, ito yun siya guys. Okay? So, yung price niya guys is $1.29. Ginamitan ko siya ngayon ng coupon na 50 cents off. So, yung binayad na lang natin sa kanya is 79 cents. Which is nakasave tayo ng malaki. And then, sa dalawang deodorant na to siya guys. Naubos na kasi yung aking coupon. Kaya wala na akong may pakita sa inyo. Pero, yung coupon na ginamit ko sa dalawang to is same price lang, like 50 cents off. So, yung sales price nito guys is $1.99. And then, 99 cents na lang siya guys. Pag kasama kasi siya dun sa Mega Event Cents, diba? Din, ginamitan natin siya ngayon ng 50 cents off. So, yung binayad na lang natin sa kanila is 49 cents na lang guys. Super mura na, diba? Pwede na to pang balik tayong box. So, yan lang lahat guys yung aking mga pinamili. Yung nagastos, yung nagastos ko lahat-lahat na is $28.91. So, ito yun guys. Yan. So, yan. Yung MC, ibig sabihin yan guys is manufacturer coupon. Ito na yun guys. Ito yung mga coupon na mga pinakita ko sa inyo. Ito yun siya guys. And then, yeah. So, ito siya guys ha. Yung total amount ng coupon natin is $17.98. Tapos, yung atin namang na-save is $26.10. Ito yung na-save natin sa 20 items. Binawasan nila ng $20. Okay? Then, I don't know, saan tong $6. I don't know. Ito nga. Ito na yun guys. Ito siguro yun guys. Super savings. Ito siya guys. Kasi itong yung Mega Event Savings. You see? Yan yung Mega Event Savings guys. Binabawasan nila ng $1. As you can see, $1. And then, yung total na na-save natin lahat-lahat na pinagsama yung ating coupon at yung sa store is $44.08. So, nakamura tayo guys, diba? Mas malaki yung na-save natin kaysa sa ating nagastos. Kasi kung wala tayong coupon, hindi natin ginamit, malamang yung babayaran natin guys is, ito siya guys, $28.91 plus $44.08.
8 cents is like, ano na lang yata to siya guys.